nung una in-upload ko yung Taytay Tiange Plus sa result ko, sobrang natuwa ko sa response kasi naging problem ko talaga yung maghahanap ako ng affordable pero trendy. At doon nakita ko madami nag-comment na how to be you po, yung mga ganyan. Dahil doon guys, sobrang na-inspire talaga ako sa mga sinabi nyo na na-inspire kayo sa akin. Hindi ako ganun talagang naglo-look up sa sarili ko dahil lumaki ako na parang ang taba mo, ganyan ka. Hindi ka magiging katulad ni ganito, ni ganyan. Kayo talaga yung nagiging fuel ko. I-push ko na yung ginagawa ko na maging proud ako sa sarili ko. So ito na nga, i-share ko na sa inyo ang Vlog Girl Survival Guide. Madami na akong makeup tutorial sa channel ko, kaya ngayon naman i-share ko sa inyo yung aking personal styling tips. Wow! This is based from experience. Siyempre, nagkaroon din ako ng identity crisis noon. Pero eventually, mahanap mo rin ang iyong personal style. Ito yung favorite kong tops, off-shoulder. Kasi na-accentuate niya yung shoulder, so nandoon ang focus, wala sa arms. Low-cut tops. Us plump ladies have triple or double chin. Huwag kang mahiya, pinaghirapan kaya natin yan. These tops give the illusion of a longer neck. Crop top. Oh, diba? Nagulat ka? Oo, kayang-kaya natin mag-crop top, girl. But I would prefer a body-hugging crop top kasi mas na-emphasize dito ang curves natin. And lastly, the art of layering. I would always get jackets, parka, etc. kasi it covers the arm. Tapos added fashion points pa siya, diba? For bottoms naman, ang general rule ko ay always go for the high-waisted. Kasi high-waist bottoms accentuate the curves. Mentioned ko din na sobrang love ko ang short rompers. Pero ang hirap lang kasi, pag umihi ka, kailangan mong tanggalin lahat. Lastly, the dresses. My favorite kasi ang tipid niya. Hindi ko iisipin yung pants ko or kung ano yung top ko. Mini dresses. Gusto ko to, especially yung body-hugging ones kasi it accentuate again the curves. Maxi dresses. Slit talagang labanan dito. Ito ay guide lang naman. Pero at the end of the day, decision mo pa din yan. Just always remember na ang best asset mo ay yung curves mo. So learn how to work it and love it. Ito talaga yung pinaka-effective sa lahat ng tips ko. Unfollow your thin inspirations and start following your thick inspiration. Alam ko yung feeling na ma-insecure. Yung sinisisi ko pa ngayon magulang ko, bakit ba kami tabain? Bakit ba ako pinataba ng lola ko? Alam ko walang perfect. Dapat may mali. Pero pwede namang di nalang naging matabain, di ba? Yung ang sakit na nasabihin ng mga tao na maganda ka sana, pero sana payat ka. Pero nung sinimulan ko silang i-unfollow, doon mas naging masaya ako. Favorite curvy girls ko ay sila Denise Bido, The Plumpy Nye, Jordan Woods. By doing this, mas mararamdaman mong hindi lang pala ikaw ang mataba sa social media and in real life. Na oo, maganda ka, tapos! No ifs, no buts. You will feel less insecure about yourself. Pero alam mo kung saan talaga ako sobrang nahihirapan? Yung i-unfollow si Ellen Adarna, sobrang lodi ko talaga siya. And the last step that I'll leave with you is this. Remember that this is your body, not theirs. Hindi ka nabubuhay para sundin ko anong sinasabi ng society na maganda o hindi. Because you do you, girl. Payat, mataba, borta, medyo borta. Beauty comes in all shapes and sizes! Sana nag-enjoy kayo and may natutunan kayo sa video na to. Share nyo na din sa mga friends yung tingin nyo may kailangan nito. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up! And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Huwag nyo na rin kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa aking latest uploads. Thank you guys for watching and I'll see you guys on my next video. Bye!